Nung last Saturday pala, gumawa ako ng Ubi Maha Blanca na baon namin nung pumunta kami sa my cementerio. At ito yung mga sangkap na ginamit ko sa pagawa ng ob Maha Blanca. Sa isang kaserola pala, nilagay ko lahat ang mga sangkap gaya ng Jolly Coconut Cream, tapos alas kay Vaporada, tig isang lata na yan. Tapos nilagay ko na yung Ubi Condensed Milk na Jersey na brand. Tapos ayan, maglagay din tayo ng Jolly Whole Corn. At maglalagay din ako ng OB extract. Pagkatapos ay halu-haluin natin to hanggang sa mix lahat ng mga sangkap. At syempre, tinikman ko pala to at sakto sa lasad. No need na maglagay ng white sugar para hindi masyadong matamis. At sinet aside ko muna. At sa isang mangkok pala, naglagay ako ng dalawang tasa na cornstarch. Tapos, ayan, nilagyan ko ng 1 cup na tubig. Tapos, hinalo-halo ko na din hanggang sa madissolve ang cornstarch. Pagkatapos matiblahan lahat ay sinalang ko itong kaserola. Tapos inun ko na din yung apoy into medium heat. Then, halo-haloin natin to hanggang sa kumulo. At nung nagsimulang kumulo na ay ilalagay na natin yung cornstarch na tinunaw natin. Haluin mo muna natin yung cornstarch sa mangkok bago natin ibuhos. Tapos, tuloy-tuloy ang paghahalo para hindi mamuo ang cornstarch. At ayan, nagsisimula ng lumapot. Mahirap kasi pag hindi natin halo haluin itong mahablangka natin kasi pag namuuto ay pangit na ang kalabasan. Kaya kahit nakakangalay ay tuloy-tuloy pa rin ang ating paghahalo hanggang sa makuha natin ang gusto nating consistency ng mahablangka. At ayan, hinanaan ko pala ang apoy nito kaya gusto ko pa ding palaputin ng bongga. At sa puntong ito pala ay pinatay ko na ang apoy kasi nakuha ko na ang consistency ng mahablangka. Pagkatapos ay nilipat ko na din dito sa may lalagyanan. Okay lang kahit mga flat na tupperware ang ating gamitin. At pagkatapos ay finlat ko na itong mahablangka. At nung naflat ko na itong mahablangka ay sinet aside ko muna hanggang sa mag cool down pala ito. At kung lumamig na ay pwede na nating ilagay sa my ref para mas lalong lumamig ang ating mahablangka at mas lalong sumarap. At ayan, nilabas ko pala sa my ref ang OB mahablangka natin. Tapos i-slice ko pala to into square. Depende sa atin kung pangbenta naman ay pwede nating liitan ang ating slice, pero baon namin to pang-kain namin kaya Okay lang na ganito yung ginawa kong pang-slice at maglalagay din tayo ng cheese. Mozzarella cheese palayong yung ginamit ko dito kasi wala akong available na Eden cheese. Buti na lang at meron tong natitirang mozzarella cheese. At pagkatapos ay ito na yung final product na obi Blanca. Siyempre di mawawala ang tikiman time kahit baon namin to. Ngayon lang pala ako nagluto ng obi maha blanca. Dati kasi ay white condensed ang gamit ko. At ang sarap pala talaga ng obi maha blanca. Paborito din to ng anak ko na panganay. Isa sa mga paborito niyang dessert. Kaya subukan nyo na din at magluto na din kayo ng maha blanca. Sakto lang ang tamis niya. Hindi kasi ako naglalagay ng white sugar talaga para makontrol ang tamis. Hanggang dito na lang.